Okay, mga katakaw, ngayon po ay gagawa tayo ng pulutan. At ito po ay kilawing Batangas. Bago po lahat ay prepare po natin ang ating rekado at simulan na po natin gayatin. Parsley, garlic, vinegar, salt, onions, olive oil, ginger, 4 toppings po, onion spring, and sliced tomato. Ang ating main ingredient, ang ating biggest fish. Ko lamang po, pag gagawa kayo ng kilawin, kailangan fresh yung dilis na bibili nyo sa market. Tulad nitong nabili ko sa market, fresh po ito. Kailangan po natin munang hugasan siya ng ayos. Ito po ay hugas na. Ready na po yan. Ilagay na po natin ang ating vinegar. Tansyahin lang po natin ang paglalagay. Baka mapadami. Ang ating salt. Ang ating ginger, ang ating garlic, yan po, pag halo-haloin lang po natin yan. Ang ating onions, ang ating olive oil, then mix po natin siya. For public viewing, gumamit po ako ng kubyertos panghalo. Mas okay po kung haluin nyo siya sa kamay, mas okay po yon. For public viewing po, gumamit po ako ng kubyertos para po hindi gaanong maselan. Dagdagan pa po natin siya ng konting vinegar. Yan po, nahalo ko na po siya. Kailangan po siya ay durog na durog. Dapat po yung kulay niya ay magiging parang kulay ng bagoong. Yan po. Grayish na po siya. At ngayon po, ilalagay na natin ang ating prezzemolo. Haluin po ulit natin. Kailangan po, pag hinalo nyo ay durog na durog ang dilis natin. Kaya po nilalagyan ng vinegar. Yan po ang magsisilbing pampaluto sa ating kilawin. Niluluto niya po ng kusa ang ating dilis. At lagyan po natin ng, pag gusto nyo ng konting anghang, lagyan po natin siya ng sili. Yan po. Imamarinate po natin ito ng kalahati hanggang 1 oras at okay na pong iserve yan. At yan po, after na marinate natin siya ng 1 hour, ready to serve na po ang ating kilawing Batangas.